guys, it's me again, Glaudeline. Welcome back to my channel. In this video ay tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng isang YouTube channel gamit ang ating mobile phone, smart man yan or Android phone. So una guys, i-install nyo muna yung Pinterest para dun tayo kukuha ng channel art template. Then next is yung PixArt, doon natin siya i-edit. And next is yung photo resizer. Free download lang yan mga guys dun sa ating Play Store. So don't worry about that. So let's go guys. Una punta tayo dun sa Pinterest kasi nakapag-install na ako ng Pinterest. Hanap lang tayo dito ng channel art template for YouTube. Ito guys, pili tayo ng isa. Then dito guys, yung tatlong tuldok, pindutin nyo lang dyan, download image. Image downloaded. Now, pag na-download na, punta tayo sa PixArt para doon natin siya i-edit. Yeah? Lagyan natin siya ng design, style, art. Yeah? Dito na sa PixArt, free din to guys. Huwag kayong mag-sign up para hindi kayo magbabayad. No? So, makikita nyo tong icon ng tao. Pindutin lang natin. Then, let's go. Then, dito na guys. Nandito na yung na-download natin na channel art. So, pili tayo ng isa. X natin yon kasi babayad tayo dun. Then, ito guys. Napili na natin. So, i-back lang natin para makuha natin ito. Tapos dito guys sa tools, yeah. Tingnan natin kung naka-crop nga yan para sa YouTube channel. Oh. Dapat nasa maayos siya. Yeah, yung maayos. Sa YouTube channel. Back natin. Yan. Back natin. Okay, then check natin siya. Then lagyan natin siya ng background. Guys, lagyan natin siya ng background. Add photo. Then kuha tayo sa background. Free images. Hanap tayo ng background. Yeah. Dito guys, marami siyang background na magaganda. Pili lang kayo kung ano yung gusto nyo. Yeah. Sa akin is ito ang pipiliin ko. Add one. Downloading. Ayan. Ngayon guys, dito sa gray na to, dun sa gitna yung may black, yan ang lalagyan natin ng background. Yan. Yan. Hawaan natin. Lagyan natin lahat hanggang sa dulo. Yan guys. Yan na yung background. Yeah. Tapos, i-check natin. Tapos, lagyan natin ngayon ng text. Like yung pangalan ng ating channel. Like, Glaudeline TV. Check natin. Huwag niyong kalimutang i-press lagi yung check sign para ma-save yung ating work. Yan na siya guys. Kung gusto niyong baguhin yung kulay ng text, dito lang, pili lang kayo dito kung anong maganda. Yung yan, hindi naman aakma. Yan, blue. Mas maganda yung white. Tapos lagyan lang natin siya ng stroke. Lagyan lang siya natin ng shadow. Yeah. Tapos, check natin. Palitan natin yung kuan. Sa baba, maglagay tayo ng text. Isa pang text. Yeah. Text. And then, lagay natin Glaudeline TV. Educational. Kasi pang tutorial yung mga ina-upload ko sa aking YouTube channel.
Yan. Yan. Ibaba natin konti. Ibaba natin. Baba. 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 Baguhin natin yung font niya. Guys, kung gusto niyo baguhin yung font niya, dito lang kayo pumili. Yeah? Dali lang. Educational. Ayan. Ayan. Yan. And then, check natin. Yan. Ganyan lang guys, gumawa ng YouTube channel. Ready na yan para sa ating YouTube channel. Yeah. So, press. Bahala kayo guys kung ano maganda sa inyo. Basta ganun lang ang paggawa nun. Tapos, isave natin. Daming ads. Free kasi kaya maraming ads. X natin. Then save. Yan na guys, na-save. I-save natin. Save natin. Save. Save. X. Done. And then, punta naman tayo ngayon sa photo resizer. Yeah. Resize natin. Photo resizer. Tapos, select photos tayo. Asan na ba yung recent natin? Ito. Ay, nawala. Baba. Ito, kunin natin to. Ayan na guys. Resize. Ang size para sa ating YouTube is 2560 by 1440. Yeah. Yan ay para sa ating YouTube channel. Ito sa guys. 2560 by 1340. Yeah. So ito piliin natin, check lang natin. Yeah. Check, cross natin 'yon. Resize. Oh, ito na siya guys. So ready na siya. Then ito na siya. I-share na natin. Oh, yan na guys. Yan na guys yung ating dalawa siya, naging dalawa siya. Pili kayo dyan kung ano para kung anong gusto nyo, yeah? Yan lang guys, sana may natutunan kayo sa video ko nito. And please don't forget to subscribe and press the bell icon para ma-notify kayo kung sa mga susunod ko pang video.